Hello everyone! Nandito na tayo sa ating quarantine. Room tour muna tayo. Ito ang kwarto ko. Yan ang CR. Yan lang. Pangisahan. Wala akong makitang bintana. Ito ang quarantine. Talagang parang ano tayo, kulong. Diyos ko. Okay lang. At least dito na sa Pinas. Diba? At least, nandito na tayo sa Pinas. Yan. Yung mga bagahe. Nakalusot. Kung maraming bagahe, ewan ko lang sa sunod. Kung makalusot pa din to. Over luggage. Diba? Nandito na si Carmelite 73 sa Manila. 10 days quarantine. After 7 days, yung tusok-tusok swab test. Okay? Yan lang po. Let's go. First day of quarantine. Okay? Babush. Parang hari naman yung kama. Ano ba yan? Maganda yung kama nila. Pero, I don't like the pillow. Sasakit ang ulo natin dyan. Parang nabiyak na. Di ba yan? Okay lang. Libre. Libre. Bye-bye. Until next time, mag-update tayo. Day 1 today. Day 1 quarantine ni Carmelite 73.